kaon pa ninyo pamahaw. Ang akong pamahaw murag paniudto na gyud ni ba. Kaya ang sadan ako. Isda. Pork. Iprito ang pork. Then, suka na naisili o asin. Yan. So, ba't matingala mo guys na ako isa ng kaon. Kung mga kauban naman na sila pamahaw. Karon pa lang ko nagkagana o buwan kaon o ganon. Kasi kaniha, nangapil ako. Ang tawag ani mukbang ka. Ako lang nagsisakapot doon. Kaya ning sudan. Hindi man ako siya mawala. Rice na ako. Oh no! So, talo lang sa mga kayo. Pag yung plate buka, o para ng buka. Awa lang ko rin. Gutom yun siya pag ano ka lang. Hindi kan gani ka lang. Liyok-liyok. Ang tagang kagili mo. Ito, gutom na. Pero pag sa'yo pa, di mo kugutom mo na. With matching juice pag gani. Juice. Pineapple juice. 8 o'clock. Hindi pa palit na ko lang mga kagapon. Palitin kong juice. Kailangan kainom ng juice. Ang among pang snack po, ginamo na inom. Ay na nakaon. Kasi madala pag yapon ni dito ka namin. Ngawa, din ang nakaon. Busog naman ko. Ulit may snack very guys. Busy, may dalang kayo ka ng trabaho. Limpyo na. Tutol sa mga kuan. Punuan sa mga kamunggay, ang mga tutol. Tapos yakot na mo, ilabay ng mga basura dito sa layo. Makita ninyo kay i-upload ko na ako katong naghinakutay niyo ang basura nga. Perte na mong katawa kay nagluhos na mig lakaw. Hala, nagluhos na mig bit-bit sa among karga. Amo lang gihapong gibidyohan para lalang yung lang. Hindi ko crispy. Crispy na nagyapon sabi ng di halapan. Gusto kayo? Yeah. Akong ba na gusto yun siya makaanong isdaingon ko na naman ko ilutuon nga pang panihapon, maglaluoy, tapos parisan ani. Nga dili man siya kay gusto yun siya isda, gusto yun siya makatilag magkaon o isda. Mao na, pagpalit kagahapon. Paniudtog na sa akong sis ng sobraan niya. Uban kay bilin na mo in town sa Iro. Wala na ko check out. Nagkayang crispy. Dili kayo na ko taso na akong video guys sa akin. Kayo mag-upload, dugay kayo. Mga 5 minutes lang ang video. Pagkalaman ka lang muna akong kaon. Ang sa kong kaon. Pagganahan kong kaon. Lamig niya akong kaon na. Tapos ka na kung makuldam na. So, wala mo kaon. Ang guys na ako. Tumulog. So, salamat sa inyong pagpanaw guys. Sabi sa 5 minutes lang. Ano nyo kung kaon ko. Kusog ako. Ayaw mo kalimot mag-subscribe, like, and
share, click ninyo itong notification bell para kung hindi mo updated sa akong i-upload ng mga video. Salamat!